So yung guys, so what's up? Magandang tanghali sa inyo lahat. Bago mag-uwian, bike check muna tayo. Kasama natin ngayon si kapatid. Anong pangalan mo? Aaron Pascual. Anthony Lingat. Sila po ngayon ang Abenton Brothers. Ayan po, Abenton. Anong model yan? Mataro 2K18. 2K18. Ito? Mataro 2K18. Ito po yung mga nakalaro natin kanina. Antotulin. Nakita nyo naman. Mapapalit nyo yun sa highlights natin. Abangan nyo po yan. Ilang taon na ang bike mo? 1 year na po. First bike? Second, third? Fourth na po. Pang fourth? Ano ang first bike mo? Classic. Magkano score mo rito? 30K po. Saan mo na-score yan? Sa DP Cycling. DP Cycling. 30K lang. So parehas kayo? Yup. DP Cycling ka lang? DP Cycling ka din? Yes. Specs guys na ito, 120 ba to? 130? 110 na Deda stem. Oh, Deda stem. Tapos kasama to no, sa frame set ng ano. Oh. Tapos uno cockpit, uno dropper guys, size 38, 40. Size 38. Alright. Tapos naka-piece guys, yung latest model, 48 o 4090. 51. Guys, kaya pala angat mo sa akin, kaya pala matulin. Naka 51, 12 ya 13. 15. 51.15 matulin. Alright. Tapos naka-ellipse na Decals. decals lang yan. Anong ano yan? Arrow lang. Araw pala guys, malupit oh. Mahusay ito, naka-decals na ellipse na. Kaya pala matulin. Tapos anong gamit mong chain? Izumi. KMC stock. KMC stock. Alright. Tapos naka-bar tip na MOB ba to? Wala. 50 Martin. Okay, lipat tayo sa kabila. Abenton. Teka lang, nakalimutan ko. Anong size to? 52 small. Small. Anong height mo? 5'5". Pwede na. Kapit tayo dyan. Next natin, anong size nito kapatid? 53. Anong height mo? 5'7". Ay, medyo malakas kaya. Bakit 53? Ano pa? Last stock na, no? Binigyan ka ng discount. Alright. Tapos, gamit yan guys na stem Abenton. 120 ba to? Apo, 1. Negative 10. 7 po. Naka-TI guys yan. Naka-TI bolts. TI bolts ba to? Ano lang? Ano po? Kulay lang. Kulay lang. Tapos, ang dropper guys niya, Tropics. Size 38 guys. Oh. At naka-sauce pala siya guys. Guys, Sos na sira. bakit sira? Nababad sa tubig. Aray ko, kailan pa? Last week po. Nagreklamo ka na, nag-email ka na sa Sauce Factory. Di ba po? Mamaya tapos palitaan mo ako. Guys, kahapon nag-ride kami mula Marikina hanggang Mabalakad. Malolos umulan, ganun din nag-moist, pero binabad ko agad pag-uwi namin sa Mabalakad, binabad sa bigas, kinabukasan umubra. Ngayon nag-moist pa. Mamaya pag-uwi ko Marikina, email natin siya bakit yan. Kunyari lang pala IPX70 pala sa waterproof. Anong model to? G? G+? G+. Ilang taon na? Mga isang buwan pa lang po. Isang buwan pa lang? Saan mo binili? Sa tao sa online? Lazada? Lazada. Email ka, baka palitan na. Alright. Guys, hindi siya waterproof, joke lang pala yung IPX7 nakalagay doon. So, nilusunugod mo yung ulan o ambon lang? Ano po sa ambon? Ambon lang, tapos nag-moist agad. Kinabukasan, wala. Sayang, magkano to? 1.5? Apo. Sayang, 1.5 guys. Na natin. Prank niya, lipat mo sa kabila guys. Sorry. Hindi, sige, sira na yun, huwag mo naintindihin. Guys, matulin no? Quad. Ano to? Parang road bike guys oh. Ganito nga pala yung gamit ni Ems Makinano dati. 110 BCD, 49, 48. 50. Tapos 14. kaya pala matulin to guys, naka 15, 14. Puro heavy gear ang mga tao dito ah. Tapos ang wheel set guys, isang stock nga pala to, na-set pa na. Okay, Abenton wheel set na fix free. Alright, so ayun lang, mabilisan lang tayo. Kapit tayo dyan oh. Salamat. Siyempre salamat kay Adi oh. At sa tropa. Alright.